Hello guys! Welcome and welcome back sa aking kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. And for today's episode ay isa na namang pangnegosyo recipe ang gagawin natin na tiyak akong magugustuhan nyo. Dahil ito ay budget friendly, dahil ang sangkap natin ay below 100 pesos only. At tama kayo, 3 sangkap lang ang main ingredients natin dito. Gagawa tayo ng cassava biko. Kaya kung extra income ang hanap mo, saktong-sakto ang video na to para sa'yo. Written ingredients natin at costing ay nasa description box. So tara, let's get started! So para sa ating first ingredient, gagamit tayo ng 1 kilong grated cassava. Kung napapansin nyo, hindi masyadong pino yung pagka-grate ko. Pero kung meron kayong pinong gadgaran, ay mas maganda na yun ang gamitin nyo para mas mabilis lang itong maluto. Ito ay sinukat ko into cups at nasa 5½ cups ito. At ito ay napigaan ko na. At para naman sa ating second ingredient ay gagamit tayo ng 5 cups of coconut milk. Ito ay 2 pirasong kinayod na niyog na hinaluan ko ng 4 cups ng water. So nang napigaan ko na ay bali 5 cups ng gata ang nakuha ko. At para naman sa ating third ingredient, syempre gagamit tayo ng asukal. Ang gamit ko ay 1½ cup ng muscovado or kinugay kung tawagin dito sa amin and 1½ cup din ng brown sugar. So a total of 3 cups of sugar. Kung wala kayong muscovado, okay lang kahit brown sugar lang ang gagamitin nyo. And again, gaya ng lagi kong sinasabi, adjust nyo yung amount ng sugar depende sa panlasa nyo. Pero para sa akin, for 1 kilo ng grated cassava, sakto lang ang 3 cups. Ito naman ay optional lamang. Pwede kayo mag-add ng 1 cup of shredded buko. Pwede din na di na kayo maglagay. Pero guys, try nyo maglagay. Level up ang sarap ng inyong cassava biko pag meron itong buko. So, yun lang. Ganun lang kasimple ang ating mga ingredients. Sa isang kawali ay combine lang natin ang ating 5 cups of coconut milk, 3 cups of sugar, at yung 1 cup of buko. Then, mix well. At this point ay nakapatay pa yung ating apoy. Pag nahalo na natin ito mabuti, ay buksan natin ang ating kalan at pakuluin ito habang continuous yung paghahalo. Kulong-kulo na ito, we're going to add our grated cassava. Unlike sa biko or bikayo recipe ko na in-upload ko before, kung napansin nyo, hindi ko na pinalapot yung latik kasi hindi naman ito malagkit na bigas na sinaing na natin. Hilaw yung grated cassava natin dito, kaya kailangan natin itong maluto ng mabuti. Lutuin lang natin ito over medium heat setting lamang while continuous na hinahalo hanggang sa makunat na or ma-absorb na ng ating kamuting kahoy yung ating latik. Para ka lang nagluluto ng ubi halaya. Isipin nyo na lang na arm workout din ang paghahalo. At habang hinahalukay pa natin ang ating cassava biko, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. And by the way, may Facebook page din po tayo. Pa-follow na rin po dahil may pag-giveaway ulit tayo doon para sa ating 300,000 subscribers. Although wala pa naman, advance lang ako mag-isip. And guys, palambing naman, join na rin kayo sa ating Facebook group. May weekly load giveaway tayo doon para sa ating mga active members na masipag mag-share ng kanilang mga recipes. Ganito na siya kakunat ay pwede na natin ito i-transfer sa ating hulmahan or baking pan. Nakalimutan ko kung anong size ng baking pan ko dito but anyway, ilalagay ko na lang sa description box. Naglagay lang ako ng dahon ng saging para mas madali lang ito i-unmold mamaya. At pwedeng diretso nyo na ito ilagay sa bilao, plastic tub, or clamshell. So depende na sa inyo kung ano yung target market nyo. And guys, yung per kilo nga pala ng kamuting kahoy dito sa amin ay nasa 20 pesos lamang. Sa kapitbahay ko lang ito nabili. Shoutout nga pala sa'yo, Tatay Billy, dahil laging may pasobra pag bumibili ako. Hindi ako sure kung magkano yung kamuting kahoy sa inyo, so adjust nyo na lang yung bentahan nyo, depende sa ginastos nyo. Yung niyog din na ginamit ko ay galing lang sa backyard namin. Pero sa palengke kasi dito sa amin ay 25 pesos pang magpakayod ka ng isang perasong niyog.
At gamit ang ating spatula ay even out lang natin yung top niya. Oh, and by the way, pwede kayong maglagay ng latik na topping dito. Di na ako naglagay kasi may buko na rin naman siya. Then tap few times para mas sumiksik ito. Palamigin at pag malamig na, ilagay natin sa chiller. Kung walang ref ay okay lang kahit hindi na ilagay. Dahil magsiset pa rin naman ito or mas kukunat pa pag malamig na kahit hindi naka-ref. Pag malamig na, tanggalin sa hulmahan at slice natin, depende na sa inyo yung laki. Option lang ito ang pinapakita ko sa inyo kung sakali lang na ibebenta nyo siya ng per slice para may idea kayo. Pwedeng ganito ang gawin nyo. Yung plastic na gamit ko dito ay yung nabibili lang sa palengke. Panoorin nyo na lang kung paano. Pasensya na kung tinanggal ko yung gloves ko dito dahil mahirap pag naka-gloves. Baka kainin ng apoy yung gloves ko, paso paabutin ko. But anyway, just make sure na malinis yung ating mga kamay before handling. Takot ka naman na baka mapasok ka, ganito lang gawin mo. Balutin mo ng dahon ng saging yung dulo ng daliri mo. Pero kung feeling strong ka naman at sanay na masaktan, okay lang kahit hindi na. Ready to serve na at pwede na ibenta ang ating nagmamagandang cassava biko. Ay nako guys, subukan nyo to. Promise masarap siya. Message nyo kung di kayo masasarapan. Pag biko, masarap talaga for me pag may muscovado. Di lang kasi siya pang patamis for me. Dagdag flavor din siya sa ating biko. Mas masarap siya pag chilled or kinabukasan mo na kainin. Oh, and by the way, yung shelf life ng ating cassava biko ay depende kung gaano mo ito katagal niluto. Kung same ng ginawa ko na makunat na talaga siya at na-absorb na ng cassava yung ating latik, 2 days tatagal siya kahit hindi naka-ref. Kung nasa ref naman ay tatagal ito up to 5 days. Disclaimer lang guys ha, again, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa retail price ng ating cassava biko ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!